guys, good morning or good afternoon sa inyong lahat dyan. Ito yung bagong recipe ko ngayon. Napakasimple. ito lang yung mga ingredients, oh. Ilang piraso lang yan. At saka, kailangan natin ng tissue. Bakit tissue? Ito ang gagawin natin sa tissue. Diba? Ayan. Kumuha ko ng tissue. Tapos, pupunasan natin ito. Diba? Hindi lang pampunas ng mga kung ano-anong bagay ang tissue. Pampunas din siya sa isda. Tanggalin natin yung excess water. Ayan. Kasi para pag pinirito natin, hindi siya matalsik. Diba? Simple. Simple lang naman ang buhay. Bakit natin ang komplikado? Diba? Una is salt. Lagyan ng salt. Baliktarin. Lagyan ng salt. Tama lang ha. Yung tama lang. Pangit naman ng maalat. Next, garlic powder. Garlic powder. Damihan natin garlic powder kasi masarap yan pag mas madaming garlic powder. Diba? Baka simple lang kami nito. Hindi po kailangan maging expert. Next, ayan, paminta, ground black pepper. Diba? Wala naman. Umaba naman yung video natin. Babad lang natin ng mga siguro mga 10-15 minutes. No, balikan natin yung mga yan. Guys, nagpainit na ako ng pan. Lagay natin butter. Boy! Ayaw mo. Kung nagmamadali kayo, kung gutom na kayo, ito napakadaling recipe. Napakadaling menu. In 5 minutes, meron na kayong ulam. Okay, lagyan na natin yung fillet. Kasi hindi naman pwedeng masunog yung butter. Siya naman pala yung isa dito. Sayang yung space. Kalain mo na, isip ko yun. Si Dodo. Ituloy natin ang pagluluto. Ngayon, check na natin kung pwede naman balik na rin. Kailangan ko ng help ng ibang pwede na. Yun. Baliktad. So, pwede na rin. Yun. Another 4 minutes. Ito na yan.
Ayun. Ano siya? Palagay, itong isa hindi pa. Kasi nahuli naman siya. 1 minute pa yan. Luto na rin siya. Sa gilid para mas maluto yung ilalim.